Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Normal lang po ba na sumama ang loob ko sa aking mister? Paano naman nung nakaraang Valentine's, nag-effort ako na gumawa ng DIY card at bumili din naman po ako ng relo para sa kanya. Hindi nga lang kamahalan, 128 pesos lang sa Shopee, pero galing naman po ito sa puso. Nakakasama lang ng loob na parang hindi niya man lang po ito na-appreciate, iniwanan niya pa kanina. Nakakalungkot. Parang ayoko na talagang magbigay next time. Thank you, kumikinang natambalan. Kayo na lang ang nagpapahappy sa akin. God bless po. Malungkot Yan. naman. Gets naman natin talaga nakakalungkot, 'di ba? Yung kapag ka, 'di ba nga sa ibang mga kultura, Jegs, kapag ka kumain ka kunyari sa kanila, tapos ang hinanda niya sa iyo ay merong sabaw. Para sa kanila, isang malaking karangalan na marinig nila na humihigop ka ng malakas. Oo, yung tumutunog. Ganyan. Pag kumakain ka ng noodles. Correct, di ba? Yung may sabaw, gano'n. Oo. Kasi isa itong indikasyon na talagang na-appreciate mo. At gano'n naman, di ba? Kapag halimbawa, ikaw ay nag-order ng pagkain, tapos walang ibang ginawa yung mga customers, kundi sabing, ang sarap naman po nito, di ba? Oo. Nakakataba ng puso para doon sa nagluto. Oo, tama. So, iba pa rin naman talaga yung feeling ng na-appreciate natin ang isang bagay na binigay sa atin, ganyan. Kaya siguro, gano'n na lang katindi yung sama ng loob ni Mrs. Kasi iniwan, parang hindi na-appreciate, hindi man lang binuksan, 'di ba? Yung mga ganon. Pero Mrs. hindi namin kasi kilala yung mister mo eh. May mga Correct. may mga tao kasi na sobrang expressive. Tama. May mga tao na sa utak niya lang siya nag-i-express. Correct. Sa mukha wala. Totoo yan ha. At lagi po nating tatandaan, iba-iba po ng tao. Kung halimbawa, nakikita niyo po sa social media na merong mga mister o kaya yung asawa ng mga mamshi na friends mo, 'di ba, na super post na mahal ko talaga ang misis ko. Siya ang pinaka the greatest gift of them all, mga ganyan. Because there are people who are expressive like that. Yes. Merong mga ibang tao na kaya na lang i-express in words. At pero hindi naman ibig sabihin na porke hindi nila na-express in words, hindi ka nila mahal. 'Di ba? Baka lang. At saka for all you know, tama naman si Jeg sa sinabi niya tungkol sa punto de vista ng mga lalaki. Huwag naman agad-agad na hindi ka na-appreciate, hindi ka minamahal, ganyan. Talaga sigurong may mga tao ding hindi masentimental ha. May mga taong gano'n na kahit na halimbawa bigyan mo siya ng mga gamit na nakakasenti kasi katulad nga sabi niya ginawa niya ng DIY na card, 'di ba? May mga lalaki, kahit hindi nga lalaki, may mga babaeng gano'n na parang tapos ano to, hindi may ganun talaga. Ako inaamin ko may ganyan ako. Halimbawa, bibilhan ako ng damit ng misis ko. Sabi niya, sukatin mo. Hindi, sabi ko kasya yan. Yung gusto niya talaga na ano. Na parang... Nasuotin mo. Sabi ko, hindi kasya.
kasya to. Okay na parang, to. Parang nakikita ko na parang magtatampo na siya. Sige na, susuotin ko na. Correct. Alam mo yung sinabi mo nga, nung nakikita ko na parang magtatampo na siya, siguro yan, misis, yung dapat na ma-establish ninyo eh. Dapat gets ng mister mo yung nafe-feel mo. indication, no? Correct. Kung halimbawa mang hindi niya na nakikita sa hilat siya ng mukha, baka hindi. Baka kasi kung ano yung itsura mo ng masaya tsaka malungkot, iisa lang. May mga tao kasi ganon. Hindi mo hirap ispelengin, sabi nga. Hirap mong makita. Hindi katulad, may mga tao talagang kita sa mukha nila pag galit sila, pag yamot sila or natutuwa sila, 'di ba? May mga ibang tao na kung ano yung itsura nila ng galit, yun din yung itsura nila ng masaya. Nakangiti. Ganon talaga. May mga ganyan kasi talaga tao. Baka mamaya, misis, isa ka sa mga ganon na parang feeling mo in-express ng mukha mo na disappointed ka kasi hindi niya na-appreciate yung bigay mo. Pero sa totoo lang, yung itsura mo ng masaya tsaka malungkot at disappointed, iisa lang. So, hindi katulad kunyari, ako obvious din sa akin yan eh. Ay, hindi. Oo nga pala. Oo nga pala. Hindi pala obvious sa akin. Oo, diba? kaya napapahamak eh. Kasi yung mukha ko may subtitle. 'Di ba? So obvious sa akin, obvious sa mukha ng Mrs. ni Diego. So yung mga mister namin, yung asawa ko, si Diego, alam na nila kapag kainis na. So gagawa ng paraan. Pero may mga iba talaga na kahit expressive yung mukha ni Mrs., hindi rin nonchalant lang din si mister kasi hindi niya ramdam hangga't hindi mo sasabihin. 'Di ba? Hangga't hindi mo sasabihin. So bago sana sa amin ka nagsumbong, dapat sana nasabi mo sa kanya na pinaghirapan mo yung DIY card na yan, na nalulungkot ka kasi siya yung tipong hindi naka-appreciate, ganon. Pero playing devil's advocate or para i-balance lang, 'di ba? Baka naman talaga may mga taong ganon na hindi appreciative. Eto ganito, Jegs. Ito pala, bigla kong minsan lang ako mag-share, so makinig po kayo. Ito na. Minsan lang to, guys. Volume, please. Paki-volume, please. Kasi minsan lang talaga ako mag-share. Baka di nyo na makapture. Minsan lang to. Hindi na siya mag-share ulit. Correct. Totoo. Nung kinasal kami ng asawa ko, di ba uso yan sa mga weddings eh. Usually, kapag halimbawa may mga photo video, tinatanong yan ng mga photo video kasi maganda siya i-capture sa SDE o kaya mga ganon. Yung nagbibigay ng gift para sa ikakasal, 'di ba? May mga ganon. May mga ganyang klase mga eksena. So yung asawa ko, meron siyang sa akin binigay na gift. Maganda, bongacious, ganyan. So ako naman, 'di ba, mas sentimental akong tao, 'di ba? I really appreciate mga items that are DIY, personalized. Lahat 'yan talagang pagkaalam kong yung ginawa, yung made with love, yung kamay yung ginamit, yung para sa akin kasi intentional yun eh. Yes. Thoughtful yun. Yung tipong inisip ko na paborito mo tong pagkain na to, so yan yung bibigay ko. Inisip ko na allergic ka sa isda, kaya pag pumunta ka sa bahay namin, walang isda. 'Di ba mga ganon? So, para sa akin, anything that is DIY or personalized, yung pinag-isipan talaga, yung pinaglaanan ng oras, para sa akin intentional yun. Ako yun. So ako, ang regalo sa akin ang regalo ko sa magiging asawa ko noon ay mga reasons, 365 reasons. Huwag kang tumawa! Napaka neto. Magsama nga kayo. Hindi pa rin nakikinita ko. Nakikinita mo na. Si Rene. Ano to? Nakikinita mo na yung asawa ko. So, totoo. 365 reasons why I love you. Or bakit, parang 365 reasons ba't kita pinakasalan. Or bakit kita pakakasalan. Tapos kung gaano siya kay effort una, ang daming yung 365 reasons, apakahirap kaya mag-isip ng 365 reasons bakit kita mahal o bakit kasi ibig sabihin nun, intentionally kang mag-iisip na para mabuo ko yung 365. Ibig sabihin, yung utak ko na sobrang busy, maghihimay-himay yan. Diba? Maghihimay-himay yan. Bukod pa doon. So, kunyari, meron akong reasons, ganyan. So, kunyari, reason number 1,
sinusuportahan mo yung aking passion for Hello Kitty. Okay. Yan. So, one reason. Oh. So, yung rason na yun, 110. So, isipin mo yun iniisip mo na nga yung 365 reasons. Yung 365 reasons na yun, 110 pa. Huwag ka tumawa! Tingin ko 3 lang talaga binasa doon sa 300. Hindi mo sure kung may binasa. Sa totoo lang, teka lang, huwag kang advance. 'Di ba? So, 365. So, bukod sa, iniisip ko yung 365 na yun, na naka-ano pa yan, naka-bullets. Tapos parang everyday, for so many days bago kami ikisal, iniisip ko yon. Tapos, susulat ko, sinusuportahan mo ang passion ko kay Hello Kitty. Kunyari, reason number 1. Nakasulat yan, gugupitin ko yon. Pakagupit ko, irorolyo ko. At yung nakarolyo na yun, ilalagay ko sa maliit na, alam mo yung pag kinukuhanan tayo ng dugo, Test tube. yung parang test tube na maliit, Oo. doon nakalagay. Tapos lalagyan ko siya ng cork sa ibabaw. O, di ba? Tapos nakalagay yun sa tray. 360 pa naghanap ako ng tray. kung ano yung tray na nakatayo, yung 365 reasons, ganyan. So, syempre, hindi ko pa siya masyadong kilala eh. Di ba ganun yun? Yes. Akala mo, kilala mo na siya kahit ilang years na kayo together. Yeah. Lalo pa yung sa amin, Jegs, kami, whirlwind romance. Uh-huh. So we didn't have yun, hindi kami nag-umpisa as best friends, na hindi kami nag-umpisa as childhood sweethearts. Hindi. Talagang, yung pagkakilala namin sa isa't isa all throughout our marriage, ganon. So hindi ko pa alam na hindi naman pala siya nagbabasa ng mga ganon. Ang akala ko, dahil ito ay personalized, dahil ito ay galing sa akin, na mahal niya. Akala ko parang maiiyak siya sa bawat pagbukas niya ng test tube. Siyempre yung pagbabasa. reaction na, wow, diba? thank you. Thank you so much. Pero in the first place, ang unang, nung nagkakilanlan na kami, ang unang thought bubble niya talaga, ano to? Ano to binibigay niya? Diba? And kung halimbawa, pinaghirapan ko yung Jegs, no? Pero I don't remember na... Tapos naka-display na lang siya sa bahay. Siguro, yung fact na dinisplay siya, para sa akin is enough reason para at least hindi niya tinapon or enough reason for me to think na, okay, he values what I gave him so much na part siya nung sala namin. Parang ganon. 'Di ba? Pero eventually I found out nga na hindi siya nagbabasa. Hindi mo siya pwedeng awayin sa text na sobrang haba ng sinabi mo kasi i-delete niya agad yun. So, ganun siya. Kaya ako, hindi na para yung mag-iisip pa ako kung ano yung sasabihin ko, yung mga ganyan. Baka dapat tama yung mga wordings, ganyan. Hindi. Kasi sa lahat ng tao, pag hindi niya trip kausap, delete. O kaya block niya sandali. Ganun siya. So, and because I found that out about him, nalaman ko yan tungkol sa kanya, hindi ko na inulit. Para hindi sumama yung loob ko. Bakit? Hindi na wala. Wala. Hindi na para magsulat ako na mahaba. Hindi para gawan ko siya ng tula. Hindi. Walang ganon na magaganap. Diba? Kasi nga, kilala ko na siya. Yes. Hindi niya man in-express sa akin na hindi ako ganon. Eventually, I found out na he's not the type of person. Hindi ko pwedeng pilitin na maging sentimental siya kung hindi naman talaga siya sentimental sa ganong aspeto. Kasi sa aming mga lalaki, may mga kami, yung presensya nyo lang is enough. Enough. May Diba? mga ganon. Pero in fairness, meron din naman talagang mas sentimental na Yes, tao. There are people, kung halimbawa sa kanila ko binigayan, tas lalaki sila, babasahin nila, nanamnamin nila, baka mag-take down notes pa. I know of people like that. O gagawin pang kanta. Gagawin pang pwede kanta. nang gawing kanta yun. Wala, tinapon na. 2010 pa yun. 16 years na lumipas, Jegs. Masama pa rin yung loob. Masama pa rin yung loob. Galit pa rin pala. Ako po ang kumikinang ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!